Hello Pilipinas, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update sa bagyong si 17W na sa kasalukuyan, isa na lamang po siyang low pressure area. At ito po ang ating latest update na yung Martes po ng gabi, Nobyembre 14, 2023. At ito po ang Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. At gusto ko rin promote ang Komunidad Climate Action Center, yung mga interested mga LGUs o mga companies na gusto magkaroon ng sariling Climate Action Center ay pumunta lamang po sa typhoon2000.ph website natin at click yung banner para mag-fill up po kayo sa Google Form. And then pagka-submit ninyo, babalikan po kayo ng komunidad, or pwede nyong kontakin directly si Mr. Aaron Cabasal sa 0976-163-7245 or sa kanyang email aaron.cabasal@comunidad.co para ma-explain niya thoroughly kung ano itong Climate Action Center. Okay, so yan po ang Komunidad Climate Action Center dito po sa ating typhoon2000.ph. Ngayon, umpisa na natin ang update. Meron tayong good news. Ang bagyong si 17W ay naging isa na lamang pong low pressure area, humina ng humina dahil po nag-encounter po sa malakas na upper level winds, yung wind shear dito sa may bisinidad ng Western Micronesia, at kagabi nasira yung kanyang sirkulasyon. But kaninang umaga hanggang sa mga oras na ito ay patuloy pa rin siyang lumalaban upang pumorma, okay? At kasalukuyan halos hindi po ito kumikilos sa may katimugang bahagi po ng Yap Island o southeast po ng Palau, at nandito siya na yon. At mamaya papakita natin sa inyo yung wind shear na nakasira sa kanya. Samantala, dito po sa Pilipinas, dito sa Kabikulan, kagabi ay nagkaroon pong malalakas na ulan, dulot po ng shear line na nag-develop overnight at yung hanging amihan. Pero kaninang umaga ay umaraw ng mga 8 oras. Then, yung hapon at gabi, nandyan na naman po yung mga pabugso-bugsong ulan. Although yung rainfall na bumagsak dito sa Naga City ay umabot lamang po ng almost 15 millimeters compared kahapon na more than 30 millimeters. So, halos 50% ang binawas na ulan sa araw na ito. Okay? And dito naman po sa may malayo, si 96W na nandito ay nalusaw, at meron naman pong panibagong low pressure area na nag-form, si 97W, at babantayin din natin yan sa mga susunod na araw. Itong si formerly Tropical Depression 17W, babantayin pa rin natin ito for a possibility na baka magkaroon ng regeneration po ito habang ito ay tumatahak dito po sa Philippine Sea, at mukhang mainit kasi dito sa may silangan po ng Bicol at Northern Samar. So, all eyes tayo sa pwedeng gawin nito kasi alam natin na may mga bagyo, lalo na pag maliit siya ay kaya niya mag-rapid intensification. So, we will continue to monitor this. Kaya nag-issue tayo ng storm watch, typhoon2000.ph, although yung mga agencies nag-issue na po ng final warning, bagamat tayo ay nandyan pa rin. Nag-issue ng storm watch dahil po sa mga posibilidad na baka mag-regenerate po itong si formerly Tropical Depression 17W. At ito po yung ating zoom in satellite animation mula sa windy.com sa mga oras na ito. Simula kaninang alas 2 ng hapon ay nakita po natin ang pag-build up na naman po ng mga kaulapan dala ng shear line at amihan, at magpapaulan po sa may silangan bahagi po ng Luzon, kasama po ang Kabikulan, pero mostly on and off lang po siya. Samantala dito po sa area po ng dating bagyong 17W ay mukhang healthy pa rin ang kanyang sirkulasyon sa mga oras na ito, magagabi na, at gusto niya ulit mag-organize. So we will observe this, babantayin po natin ito closely. Sana hindi na po ang develop para maging okay po ang ating panahon na yung weekend. Okay?
And ito po yung track natin kaninang 11 a.m. Nung nilabas natin yung Storm March kaninang alas 2 ng hapon at nakikita po natin nandito siya, quasi stationary. At for the next 2 days, ito po ay kikilos, babagal patungo po sa Palau area at papasok po siya ng Philippine Air Responsibility na yung Huwebes. Okay? And then tatak po siya sa may Philippine Sea at may maintain po siya bilang isang low pressure system. And pagdating po sa 5 to 6 day forecast, ito po ay nasaan maglalandfall na po sa may Silangan, Kabisayan. Likely baka dito sa may Giwan Eastern Samar or sa may Eastern Leyte. Diyan po siya maglalandfall bilang isang low pressure system. Okay, at baka yung remnants niya matutunaw na lang po dito sa may Kabisayan at magbibigay po ng mga much needed rainfall na yung panahon po ng El Nino. So, blessings po itong na ibibigay nitong low pressure system. Hopefully, hindi magbigay ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas. Okay, so apektado rin ang Bicol na yung darating na weekend, Sabado, Linggo at Lunes o baka hanggang Martes pa yung mga natitirang ulap niya, magpapaulan din sa Kabikulan at may Mako pa. So babantayin po natin yan any changes kasi yung 5 to 6 day forecast ay nasa 50 down to 40% pa rin ang probability. So anything can happen kung ano magiging takbo nitong low pressure system na ito. Ito po ang wind shear factor at yung tendency niya for over the past 24 hours ay nag-increase yung wind shear kaya nandito na yung low pressure system. Medyo nasisira po siya. Bagamat dito sa may papuntang Visayas ay bumababa po ang wind shear. So wait and see po tayo sa mga susunod na 5 araw. At sa ating latest global typhoon models, nagbago na naman po ang forecast ng American model hanggang dito na lamang po sa may Philippine Sea. Completely dissipated siya. While ang European model ay mukhang hindi na dati dito sa may Samar at Bicol. Dito na po siya sa may Leyte, Northern Cebu, Northern Negros at Southern Panay kasama po ang Guimaras na dadaanan niya between November 20 hanggang November 23. So, ganyan po siya tatawid ng Kabisayaan. But again, ang probability po nito ay napakababa. Below 40 or below 30%. So, marami na naman pong changes na pwede mangyari. So, sana tuloy-tuloy na po itong malusaw. Okay? At ito po ang oceanic heat content na lagi natin tinitingnan kapag may bagyo kasi pag dumaan po yan dito sa brown at medyo orange na kulay, mainit po yan, okay? Malakas po dyan ang storage ng heat energy dahil po sa mainit na karagatan. Kaya pag may dumadaan dyan na bagyo, parang nitro yan sa pag-boost ng intensification ng mga bagyo. Okay? Gaya ng bagyong si Yolanda, pulang-pula yan dito sa may east of Leyte. Kaya pagdating niya dyan, naging 315 kph po siya. So, ito yung final oceanic heat content. Meron tayong titingnan na iba bukas sa pagbabalik natin. At medyo kung ito yung track, masusunod yung European model at yung track natin, mukhang safe naman po. Baka hindi na po siya mag-intensify. But again, gaya ng sinabi ko, medyo tricky ang nature. Minsan hindi sumusunod sa model. Baka mabigla na naman tayo, kaya babantayin po natin hanggang sa malusaw completely itong si LPA, formerly Tropical Depression 17W. At yung latest ensemble ng ECMWF o European Model mula sa easterlywave.com, nandyan pa rin po siya bilang isang tropical depression o tropical storm, although ang dumadami na yun ang curvature kasi may mag-form po dito na tinatawag nating frontal system of subtropical law at mukhang ihatak siya paraas. Ang iba naman dito pa rin tatak sa may Visayas, kaya babantayin natin closely. Pagdating naman po sa rain forecast sa susunod na 3 araw mula sa European Model, courtesy of windy.com. So ito po yung shear line. Bukas po ng Miyerkules ng umaga, may mga maulap pa rin tayong makakanasan sa Kabikulan na may mga padaan-daan pong ulan.
Maghapon po bukas, Miyerkules, dahil si Shearline. At sa Webes, mukhang hina na po siya. Although may mga thunderstorms pa rin na magaganap sa Visayas at Mindanao dahil po sa localized thunderstorms, okay? At dito rin sa Mindanao, baka pwedeng umabot na yung tinatawag nating extension or trough ni LPA, formerly Tropical Depression 17W. Okay? So, sa Sabado, sa Biyernes, November 17, medyo okay naman panahon sa Visayas, except sa Bicol, nandiyan pa rin yung mga pabugso-bugsong light to moderate na ulan, dulot po ng amihan. Samantala, Mindanao, more of localized thunderstorms, except po itong trough ni LPA, formerly 17W, maabot po dito sa eastern sections ng Caraga at Davao Region. Okay, and then ito po yung rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang sa Webes, at nakikita po natin dito na ang bulk ng rainfall ay nasa eastern coastal areas ng Luzon, kasama po ang Bicol, eastern Visayas, ibang portions po ng Visayas, at gayon din po sa may Oriental Mindoro, eastern coastal areas ng Mindanao. Ayan po ang mga rainfall na pwedeng mangyari, dulot po ng amihan at shearline, localized thunderstorms, pati na po yung dating bagyong si 17W. At dyan muna natin tatapusin ang ating update. So yan po ang latest, at babalik tayo bukas upang ibigay sa inyo ang continued development o kung ano mangyayari kay LPA, formerly 17W. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, be #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.